kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kayo. Bert de los Martires, alkalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika Doramax, asin iba pa. Alkalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. You don't know the way I feel, oh no. Well, you think we're just friends, so I go along like nothing's wrong, but I know that it's only pretend. I wanna be your lover, I wanna be your lover. I don't wanna be your friend, I wanna be your friend. Well, I don't know what to tell you, oh no. I just can't find the words, 'cause there's so many things that I wanna say, but I just don't know where to begin. I wanna be your lover, I wanna be your lover. I don't wanna be your friend, I wanna be your friend. You don't know just how much I love you, though it's easy to see. 'Cause if you knew how much I loved you, and maybe someday, well, you might love me. So I hope in time you'll love me, oh yeah. Love me as I love you. But if this can't be, I'd rather see the whole thing come to an end. I wanna be your lover, I don't wanna be your friend. I don't wanna be your friend, I don't wanna be your friend. No, I don't wanna be your friend. Alias Cascades and I Wanna Be Your Lover. Inibagang grupo ng mga US Navy siyempre sa Amerika, na kanyaon sa barko, nag-uurulay na pagtagbang tangyari sa barko. Marecord nga kita ni mga kanta. Sagkun na magisindang singer. Kaya pag barakasyonin na, pag-retire, naging mga singer, ini pong grupo kang Cascades. Kahit ito yung mga taon na 60s, ano? Kaya pambungat ang bilang yan. Si Kuya pala nag-antabay si dati kong kaibanan sa DCHN kahit ito 1980s, ano? Si Rudy Briongos, kundi kung ani napapasala, pero pinsan mo ining mga burha, ano, sa Tinambak. Kaya sabi ni Rudy, tabi nagdadawag sa imo, kumusta na lang, pati na sa imong pamilya, garuan harong mo yan dyan sa San Agustin ka naman, si Rudy Briongos. Sir man, may nag-text na tulo sa tuya digdi, dahil di pisilong po ngunyan ang sira, pero digdi po sa Pagaw Bumbon, igwaning kasag, asin kalabasa. Kaya kada kung ngunyan digda nagluluto ning kasag sa kalabasa sa Pagaw, nakabot ka na papabert sa Pagaw, dahi pa. Tagaro sa Baruto garon sa kayan dyan, ano? Dahi pa kung nakabot yan, pero yan, pirmi nang naabot yan ni Kuya, ni Jeffrey Pasubilyo, na official siya kan na Banwaan. Sabi sa Pagaw, nagluluto kaming kasag na may kalabasa, dahi nagsabi kang pangaran, sirima sa Kuripili, ginuta na pato, sabi ni Joe Gregorio, kadako ka po ng parantabay digdi sa Korea Pili, Camarines Sur.
Your love has died, and there is nothing you can do. Though you try, yes you try, you can't live with a lie. So say you stay until tomorrow. I can't face tonight alone. Though I know it's over and we're through, say you will stay until tomorrow. I need you. I've known for some time now that things just ain't been right. Because when we try to talk, we both get so uptight. But now you told the truth, and I know where I stand. Though it hurts deep inside, give me time, I'll get by. So say you stay until tomorrow. I can't face tonight alone. Though I know it's over and we're through, say you stay until tomorrow. I need you. Though I know it's over and we're through, say you'll stay until tomorrow. I need you. May nag-text sa tuya, hali dyan sa harayong lugar kan bungalon and patitiinan na sangay. Ano pa pa Bert ang bagyo ta matama daw digdi sa sangay o bagaman sa Kabikulan, sabi po ni Herminio Guingo. Herminio Guingo kan patitiinan sirmang bungalo na sangay. Ano po ang bagyong Champi matama? Actually, dai matama sa tuya, dahil nga ni garumalaog sa Philippine Area of Responsibility, takong natatanda nindo itong bagyong Bising na nagpara ang gigilid sa kadagatan, iyan ang garo dalan ni Champi. Dahil nga ni pinagpapangaranan ng sa Pilipino, tayan, international name ang Champi, tadi pa nakakalaog sa Philippine Area of Responsibility. Sabi kang pag-asang ngunya na pag-aaga, garo maanang pag-asang ini po malaog sa teritoryo ng Pilipinas, kaya harayo na ini po matama sa kadagaan. Kaya lang ang bagyong si Champi na may kusog na 80 kilometers per hour, medyo makusog siya. Nagpaparpambutong ning duros ka na bagat, iniina po na southwest monsoon. Na binubutong, aram mo ang southwest monsoon, iyan po ang duros nali sa may parting Indian Ocean. Ay aram ta naman duman sa may parting Indian Ocean na nasa equator yan, mainito naman rin na kadagatan yan, haramihan pa sa India. Di grabe ang alungaang, pag anduros na kinukuha mo sa may parting Indian Ocean, ini ng mga lugar na ini sa may likuran kang Malaysia, Singapore, iyang kadagatan na iyan. Ay grabe ang alungaang kayan. Ang pagiging maalungaang kan duros na iyan, ano man daw yan, nagpaparadaran ng grabing uranon. Kaya ang uuranon da iyo ang Northern and Central Luzon, libre kita. Ang Bicol, Visaya and Mindanao, yaw kita sa inapo na fair weather. Marirahay, sana mali na ang alungaang, kaya baga minsan tatagalumlum sa tuya, dahil manag-uuran, tang mauranon da ang maray, iyo po ang Northern and the Central Luzon. Ang sabi, difficile ang sira. Kasulma, pag pasyar ko dyan ki Raul na Villamor, ay may luto malugod ning sira na prinitos, matapos mapritoson, pinaggisa. Ano yan, sarsyado ang apod kayan, pero mayo siya ning sugo. Pinaggisa na may mga gulay-gulay. Itong sarandit na tanggigi, ay masira mo na eh. Matibay talaga magluto ning
Ayaw dyan sa kitchenette ni Raul Villamor. Pati na si kaibanan niya dyan. Pero mong iluwag sa kuya, masira mo na pritos na tanggigi na pinagisa sa sibuyas, bawang, laia, iba pa, pati nagaro paminta. Siniman, magayo, Papa Bert, ako para dangog kang OKFM, yaon kami digdingon yan sa Piña Francia Avenue. Magayon po si Banwaan ni Ervin Borja dahil pinagsaro-saro niya ang presidente kang Pilipinas kang kanya-kanyang performance o mga maray na ginibuan o bagaman makasuyo na ginibuan in koneksyon kang kagadanan po kan sa tuyang 15th president na si Pinoy Aquino. Ako nga nagdalas kayan, nagdalan man ako kay Ervin Borja sa TV, si radyo ko, raut na. Pag nararaut ang radyo, sa TV na kita magdaralan. Kami po yaw sa TV. Ang problema lang, makikuryente ang TV. Si radyo ko man, basta na lang na minapundo, ay papainito ng payo mo. Kaya niya ako sa TV na lang ko. Sabi kaning nagantabi sa tuya, believe po kami sa analysis niya, kada sarong naging presidente ng Pilipinas, igwaning kanya-kanyang idiosyncrasies. Namalisahan ko man nga niyan duman sa bago ay kay Mr. Reyes na nagantabi sa tuya. Namalisahan ko duman, iyon na ang garo na nag-believe lang siya duman kay Ramos. Si Ramos nga palibasa niya tuso. Iyon man nagabagay itong Presidente Ramos. Ang urugali ang kato nakakawig kay Marcos palibasa pinsan. Ay ito ang presidente naging tuso. Dahil mo tumadakop-dakop. Igwato ni mga kaso, may mga question sa iyan na dahil siya na matibay dumulag. Palibasa niya tuso, garo makang yung katutuyawan, asin masasabi mo, garo pinakamaray na presidente niya, si Ramos. Pero kadako niyang question, kailan matibay maglusot. Yung man din believe niya ko kay Ervin. Samantalang sinasabi mo ngayon na yan nga, halis sa US Navy, ay paano nga naaraman niya ang mga presidente niya sa Pilipinas? Nautos siya sa Amerika. Ay yan kaya mga Pilipino, maski ka US Navy o bagaman niya o ka na sa Amerika nag-star, nagdadangog sinda kan mga bareta sa Pilipinas, kaya updated sinda. Minsan naka-istorya yan si Ervin, natandaan kong maray na istorya. Nagdadalagan niya kato si Barkumi, yan na po na aircraft carrier. Ito bang piglalandingan ng mga jet na barko, dyan siya nakasakay. Yaon niya kami kato sa Pacific. Sakat duman niya, may radyong, may mga barita na nakukuha nga yung barita sa Naga, sa Bicol, nga sa Pilipinas. Updated niya kami kan mga barita. Kan ito nga yung si Senador Joker Arroyo Magtaram, tungkol sa Tinambak na sinasabing Sleepy Town yan Tinambak, kami nga mga taga-Tinambak na yaon sa barko, suruya. Sabi nga, makulog yan sa boat. Maski nga yaon na kami sa abroad, pag natatatsaran sa indang banwaan, ay makulog niya sa buot. Nadangog mi ngayon ang Tinambak nga Sleepy Town. Sabi nga ni Joker Arroyo, mainit nga si Payuko. Ay mga restorya man ng mga Pilipino na yaon sa abroad. Cheryl, the Wanna Marie, back home she's waiting for me. Cheryl, the Wanna Marie, there on the shore she waits so patiently. In the sleepy little town where soft breezes blow, there's a lovely little mile we miss I used to know. Someday I'll find my way and I'll return from over the sea, where my island sweetheart waits for me. Cheryl, Moana Marie, back home she's waiting for me.
my dreams. The future is bright. The gypsy told me so last night. Said she saw our children playing in the sunshine. And there was you and I in a house, baby, no lie. And all these things were yours and they were mine. Oh, my Candida, we could make it together. The further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Candida, just take my hand and I'll lead you. I promise life could be sweeter, and it says so in my dream. And oh, who am I? Just an ordinary guy. You know I'm trying hard to win me first prize. Oh, my Candida, we could make it together. The further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Oh, my Candida, just take my hand and I'll lead you. I promise to life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo
serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman paklasayon ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos as in makahanap tulos ng trabaho. Iyon ano Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Mga suki, bukas na po, June 26, magaganap ang ating pinakahihintay na grand draw ng araw-araw pa premyo hatid ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Gaganapin sa DMSQ Supermart alas 4 ng hapon. At ito, ang mga papremyong nag-aantay sa mga masaswerteng mananalo. May 10 consolation prizes, Rice Herbal Product Gift Packs. Third prize, isang napakagandang radyo na may MP3 plus 3,000 worth of Rice Herbal Products. Second prize, pwede ka na mag-concert sa bahay nyo gamit ang napakagandang karaoke. Centered Brand 600 watts plus 3,000 worth of Rice Herbal Products. At ang first prize, ang napakalaking 42 inches Smart TV plus 3,000 worth of Rice Herbal Products. At ano pang hinihintay nyo? Ibuhos mo ng lahat ng mga entries ninyo para mas malaki ang tsansan ikay manalo. Dropbox matatagpuan sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart at sa 97.5 OKFM Station. Araw-araw pa premyo. Hatid ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Grand Draw. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. An oras ngunyan, 6 minutos, makakipong alas 11, an oras sa tuyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, kang Oriental Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Cibro, Sirman ang Stabilo Lending Corporation. Diyandas sa kuyan sa San Antonio, Bumbun. Nagantabay si Municipal Kagawa June Nale kan Bumbun, sabihan ni Konsyal Jeffrey Pasubilyo. Yaon de sa sayang harong sa Barangay San Antonio. Uy, nakabot na ko dyan sa Barangay San Antonio. Kan magdyan ako, kada ako ning tanom na kangkong. Inakulang ko niya raon pa. Duma sa may basketbulan, saka si basketbulan kunya pa. Oral daw nagdadango sa alkalde sa kusina and sa gabos na programa kan OKFM. Kaya kami nakabot diyan kato sa San Antonio, Bumbon. Takaybanan mi kato sa radyo si Kuyan Harry Benitez na sa radyo kato inapo diyang Harry Bay. O si Harry Bay nga ay nagkandidatong kapitan diyan sa San Antonio ng Ghana. Ay kanagi siyang kapitan, iniimbitaran man kaming magpasyar, mag-tour, mahiling miyan San Antonio, Bumbon. Urumahon man kami katuta, makakabot niya ako kita sa San Antonio, Bumbon. Yan pala San Antonio, Bumbon, pero pasuway man na barangay. Bako siya itong barangay na yaraw sa nasa sentro ka na Bumbon, kundi garo patuo siya. Itong garo ang lusot niya na, pasilin ng parteng Carolina, Ay kan magdumang kami, garo kami nagkarawat kami katong basketball, maski day man ako tatao. Magbasketball na muna niya kamuta sa tiyan niya, purti niya pangudto ay merindalan. Kaya kumusta na lang po ang mga taga San Antonio, Bumbon, lalong-lalo na Municipal Kagawa June Nale. Sino man, ay nailing ko pa ng pabutan huling good morning. Si Sammy Garcia, na nagbakasyonali sa New York, itong Queens, New York, sa istoryan mi kasubago ni Sammy Garcia. Siya dapalan 6 na bulan sa Pilipinas, 6 na bulan sa Amerika.
taduan pa na sa Amerika, siya nagjujuting Sabado-Domingo ning Garo FM. Announcer man. Day of yang kan duwang announcer na Amerikano. Siya nagjujuti. Kaya siya pala sa Amerika, announcer siya. Pero pigana pa siya digdin. Sana na nagpapurama pa si Sammy Garcia. Pagyaw niya ko sa Amerika, sa Queens, New York, announcer niya ko duman kada Sabado sa kada Domingo. Kaya good morning na lang kay Sammy Garcia. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started doing the things you used to do. As I was motivating over the hill, I saw Maybelline in a coupe de ville. A Cadillac rolling on an open road, nothing out to run my V8 A Cadillac doing about 95, moves bumper to bumper, rolling side to side. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. A Cadillac full up to 104, before got hot and wouldn't do no more. The gun got cloud and started to rain. I tooted my horn for the passing lane. The rainwater blowing all under my hood. I knew that was doing my motor good. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. Oh, Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the thing you used to do. The motor cooled down, the heat went down, and that's when I heard that highway sound. The Cadillac setting like a ton of lead, 110 a half a mile ahead. Cadillac looking like it's setting still, and I caught Maybelline at the top of the hill. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the thing you used to do.
Ano oras na yan na 13 minutos makagi ang alas 11. May nag-text sa tuya na nagsabi kang pangaran na good morning Papa Bert. Para sa kuya si GMA, o sabihin si Gloria Macapagal Arroyo, iyo po ang presidente ko. Opinion lang po yan. Pabati man po kami sa Libmanan na pirming nagantabay. Saan ka mo dyan sa Libmanan? Ang Libmanan, garo iguaning 75 barangays. Sabi niya pa, ang mga Aquino kaya mayayaman, kaya kung mababasa ta sa social media, mapapansin ta dakul talagang anggot laki Pinoy. Mayaman kayang perpekto po, iba-ibang opinyon ng mga tao, RIP da Pinoy. Ay aram mo daw kitang mga Pilipino, pag-aral kayan ang tao baga nagadana. Ano man ta pagparabot-buton mo pa mas mga negative o bagaman tamay maning perpekto. May maning taong din nagkakasala, din kailang kitang ugali ta, di naman kita nagpaparabot-but kayan. Pag gadaan ang sarong tao, pag ulayin ta na lang si karahayan niya, si maugmang nadara niya sa kinaban, sa tao, arugalimbawa ki Pinoy, ininganing Malacanang, ultimo nganing si Presidente Duterte, nagsabi, lingawan ta na mo ng mga differences. Magpaabot kita ngunya ning pangadyoon para sa pamilya, para masay kakatuninong kang kalag ni dating presidente. Pagkatapos, nag-offer pa nga na ang Malacanang, tayang baga magkalaban sa politika. Pero ang Malacanang, dahil pinaglilingawan ng mga differences na yan, inoferan pa na kung pwede ilubong sa libingan ng mga bayani. Kaya lang ini pa na si Pinoy, kang nabubuhay pa, ang request niya, yun na iba siya duman sa lubungan ni mama niya sa kanipapa niya. Kaya, linilingawan na yan. Pag kita mga Pilipino, alang man na may pigbibilaran dyan, yung kaman duman nakikibilaran, pipapara duwagi mo si gadan na, yan nga, may datang ugali nga kayan, yan nga, arong nga kani. Kung di ka nga ninabangkulan dyan, pag kita mga Kristiyano, pag nagtalikod na sa kinaban sa mga tao, ang pinagrurumdum ta na lang, si mga maugmang agi-agi ka na sa buhay niya, yan ang medyo, busabihin kayan, tatao kitang maglingaw kan mga nakaagi. Kung pirmi mong birbit-bit yan, ay papailangon ka kayo sa puso. Sa iba pang nag-text sa tuya, hi po, maugmang pagantabay. Hope mapatugtog mo, request man po ng love song, My Melody of Love. Inikinakanta ko minsan, nagbali ako sa amateur, kan aki pa ako. Those were the days, sabi ni Ching. Si Ching na Barbosa, ako daw Ching, sa Carico. Sa totoo kayan, pero akong nalilingaw ka ng apelyido ni Rico. Tagaroon na iba ng apelyido. Ay ang problema ko, gusto ko kamong griton, si Ching sa si Rico. Alam naman pirmi kong sabihin ang Barbosa. Si Rico kaya ang apelyido niya, nalilingaw kong pirmi, pero binay, garo may pagka, yan Ching, i-text mo, nalilingaw ako ng apelyido ni Rico. Garo niya ako, masakit na tuumunay. Chocho Avillanet. En mi triste soledad le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor en mi entera destrucción? Solo hay desesperación desde el momento que me abandonó. Pienso que vivo en un mundo raro, un mundo donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi triste alma vacía ya no hay alegría,
ya no existe el amor. En mi triste soledad le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? Desde el momento que me abandonó, siento que vivo en un mundo raro, un mundo donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi triste alma vacía ya no hay alegría, ya no existe el amor. Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Like a summer rain that cools the pavement with a patent leather shine. He came into my life and made the living fine, and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to need him till the stars all burn away, and he'll be there. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to need him till the stars all burn away, and he... Pabutan kumani maugmang pagantabi si Julie dyan sa Jimenez Bakong Resort kung Jimenez Subdivision. Ang father ko nga itong Santilises, ay tanda ko, na nagkaulay kita. Sabi mo nga ni, gigang kamo sa pamilya ni mga musikero. Malat ang pinagagad niya, yung kantang ni George Harrison sa tiyan, may Sweet Lord, hanapon tayan. Kaya kumusta na lang kay Julie dyan sa Jimenez Subdivision.
Good morning, sabi man ni Maria Eliza Pilausa. Malilingawan ko pa niya. Good morning, Papa Bert. I've been listening. I'm listening right now sa alkalde sa kusina. Yaon pa ka mo dyan sa Kararayan, Lisa? Ano si Vic nagpuli na? Ang pag-aaram ko si hermana niya, si Vic Flores. Garo duman nagtatrabaho sa UAE. Ano siya, nakapuli na? Kumusta na lang mo dyan sa Kararayan? Karoon ang harong nindo itong sa may atubangan kang simbahan. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to need him till the stars all burn away. And he'll be there. May nag-text din, nagsasapna da sinda dyan sa Villasan. Saan ang Villasan? Nagsasapna po kami sa Villasan. Kirik-rik, Pau-Pau, Rap-Rap, JJ Murata family, Gisik family from Sandro. Nalingaw ako kung saan ang Villasan. Bako daw kalabang yan, ang Villasan. Si dating kapitan na May Tabukar, naka-tune in na 12 of Never, ang pinaghahagad niya. Siriman. How long does it last? Papa Bert, pakiplay naman kang Fool That I Am. Day nagsabi ka na pangaran. Pabutang kumaning magmang pagandabay. Si Cielo Kadag Viray, si Mavic Papin, Cyril Avila Alejandria, Cyril Salvo sa Tagig, asin sa mga parantabay taman dyan sa NCPM, sa Shara Store, sa second floor and third floor. Di ko nang kayo napapasyaran yan na second floor sa third floor. Tagaro pinapaganan ako magsakad duman sa Paitok. Ito naman nagyanan sa may siraan. Magpaprapirma ka kaya duman sa kuya na itong protocol. Pero niya ako, grabe nga pirmahan na. Palibasa, naglilikay kita sa pagkuriyat kana COVID-19. This is the story of two men. One an ex-convict, the other a man of honor. The ex-convict vowed while in prison to kill the man of honor. I can't be a coward, he says to his fair-haired beauty. Do not forsake me, oh my darling, on this our wedding day. Do not forsake me, oh my darling. Wait long. I do not know what fate awaits me. I only know I must be brave, and I must face a man who hates me. Oh, lie, a coward, a craven coward. Oh, lie, a coward in my grave. Oh, to be torn twixt love and duty, supposing I lose my fair beauty. Look at that big hand move along, near in high noon. He made a vow while in state's prison, vowed it would be my life or his. I'm not afraid of death, but oh, what will I do
see you. Really wanna be with you. Really wanna see you, Lord, but it takes so long, my Lord. My sweet Lord. My Lord. My Lord. I really wanna know you. Really wanna go with you. Really wanna show you, Lord, that it won't take long. My sweet Lord. Hallelujah. My Lord. Hallelujah. My sweet Lord. Hallelujah. Really wanna see you. Really wanna see you. Really wanna see you, Lord. Really wanna see you, Lord, but it takes so long, my Lord. My sweet Lord. Hallelujah. My Lord. My Lord. I really wanna know you. Really wanna go with you. Really wanna show you, Lord, that it won't take long, my Lord. My sweet Lord. My Lord. Pinagirumdum ako ni Cyril Alejandria na ang unyang palan iyoan ika-29 wedding anniversary kan amigo kong si Pading Arnel Ibasco. Councilor Arnel Ibasco kan kanaman pati na sa misis na si Jing. Ining si Jing tagaduman ini sa kuyanay Garodait Camarines Norte. Kaya happy wedding anniversary ka-29 wedding anniversary. Ay ngunyan may pandemic kaya day magigibo ni Councilor Arnel Ibasco itong nakaugalian ng anuman okasyon sa pamilya, fiesta, anniversary, birthday. Ay kuyan, duwang urig tulos ang pigpapabuno sa katulong pato. Aday na pwede ngunyan ta kunsyal bawal ngunyan ang mga nakikidula. Sayin nga ito, may mga banwaan baga kasulman na fiesta pag San Juan Bautista. Binabarantayan da kung may mga nag-aarabot na mga makikidula, bubugawong kan mga tanod. Purli, baralik niya. Di nga kamo makikakan. Nagirumduman ko pati itong kang primero ming kan ako naging shine boy. Siguro mga edad ko kato, mga 15 anyos. Ang kapartner ko pag shine, ang bansag ko sa iya, si Nardong Putik, si Susing Villares, taga dyan sa kuyan. Bagong sirang Sabang. Ang kakawat ko, kabarkada ko, yaw na dyan, nag-migrate na sa Sabang. Dati, taga Santa Cruz. Ikanya ako dapat abulong kang Nardong Putik. Tano man nga, kanya ako putikon. Ang pagkaputikon kaya, itong halimbawa may pag-ulay ka mo, na sa aga ngaya malakaw kita na mas shining sapatos o matinda ni Jaryo,
ay di matunga sa urulay. Kung kaya nga, nagkurulog niya si Tula ko ngayon kung ano, ito pala, lamaw lang. Ang putik niya, mga araw kayan, dapat niya ako sa imo apulong kang Nardong Putik. Ikan mag-shine kami ng primerong pag-fiesta namin sa Pamplona. Nagsakay kami sa train. Di may araw kung saan kami makakan. Ang ginibom dumasa nagsashine kami ng sapatos sarong nakadakol bisita sa fiesta. Mantang kami nagsashine, sigan agrangay mi, sigan padangog. Ay, Diyos ko, gutom na kami. Tali pa kaming naga, nagsakay pa kaming train. Gutom na kami. Dinadangog na kami sa diri. Ano? Uli pa daw baga nagkakarkan yan mga shine boy na yan. Ay, pakarkan na daw yan. Di karkan man kami, pakakakan. Ay, palibasa mga aki pa kami. Dahil pa kami tataw katong inapod na gratitude. Kana matapos na si pinag-shine yung sapatos, pig sabi mo na si presyo ko yan po, niya ko yan, aro kanita, mal ang jubos. Sigang piling-piling ni mga aki nga iniyo ay. Pinakaraka na ngayon, maalong pa magsingil sa shine. Dahil pa kami nag-aaram kaya na masupog. Yan ang barkada kong si Nardong Putik. Pag nagugutom, nagpapadangog sa kagharong, ay gutom na kami. Yan ang fiesta na sayang mayong fiesta ko niyan, ninulima sa pandemic. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. Little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Just a glance away, a warm embracing dance away. Ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Doody-dooby-doo, till you gave me a world filled with love. Now I know life is worth living. Loving you has made it so. All this and more I never knew.
but thanks to you, darling, now I know. Darling, now I know. Now I know. Now I know. Nagirumduman ko ng apelyido ni Ching sa ni Rico, Banay-Banay Palanhay. Parati ako nalilingaw. Ching and Rico Banay-Banay. Ang Ching dating Barbosa. Kaya kumusta ko lang dyan si Kuya, si Attorney Nestor Barbosa. Sir si Mori, sa inang harungan niya ni Mori. Aloy na akong din nakakapasyar dyan sa Carolina. No? Namimiss ko dyan sa Talipapa. Lalong-lalo na paghapon, mga bandang 2:00, madyan ako sa Talipapa. Yan garong market site kan Carolina. Tadyang ka makakailing ni kadakon na luto ning merindanan, arog kang biniribid, banana Q, kamuti Q, bihon, barbecue, kung ano-ano pa. Kay riba ng pang-iristuryahan, yan. Kaya kumusta na lang mo dyan sa Carolina, maging dyan sa Panikwason. Oy, si Tess Gomez Gallardo, sabi niya, may amiga po akong avid listener mong maray na taga-Dugka na si Ate Mayet Bichoso. Ay, bistado ko yan. Si Ate Mayet Bichoso, nag-istorya sa ko na mabuuton kadaang maray. Ayan, kaya kumusta na lang ki Mayet Bichoso. Dati siyang empleyada kay tukan GNN TV, si Mayet. Kumusta naman padagos diyan ki Tess Ria sa Marupit sa Kamaligan, Camarines Sur. I'm looking for a place to go so I can be all alone from thoughts and memories, so that when the music plays I don't go back to the days when love was you and me. Oh, moja droga, ja cię kocham. Means that I love you so. Moja droga, ja cię kocham. More than you'll ever know. Kocham ciebie całym sercem. Love you with all my heart. Return to me and always be my melody of love. Wish I had a place to hide all my sorrow, all my pride.